Hi mga bangga! Welcome back to my channel! I'm with my best friend! Friend for life!
Good din naman nag-road trip with Kuya. Hindi naman abot ang mismo daw. Money perks of being lagon. Magsabsaan din ka. Ako na to kasi na kaya. Tindog? Didilim? Di balik dito? Di balik dito? Agoy. We're here. Kuya, salamat kayo kuya ha. Nabot Roger. Salamat kayo. Okay. Salamat kayo. With our tour guide. Agoy. We're here. Hi. Pwede silang check-in ba ng mga punuan. We're here now. And the view is so nice. Like it's init lang jud kayo siya. Naro sa dito Picas Way. So mag-tour sa later mag-room tour ta. Here na. Oh. Natay 40. Natay pang bata dito ang side. Three side. And nine part na nasa Chay Dagat. So na yung mga cottages. So anyway, if mo check-in ka dali, if mo check-in ka, per room nila, good for 2 is 1,000 pesos. Twin bed na siya aircon. And then for day use, ang entrance is 100 pesos. And then dito nga side, napod sila dagat. So, let's continue our tour. So, here. So, ato ta sa ilahang beach. So, nice. So, karon pa dyan ko kalag. Kay quarantine lagi, so, you need to stay at home. And, if you are planning to come here, so healthy protocol at mask gihapon, face shield. So naabot siya yung volleyball court. So pwede na mo magduwa na yung volleyball. Eh, naghapon na mga volleyball. Oo, ako pa. Player ba ko sa una? Wala nga, discover. Ano, okay na yung kids na niya. Mga pinakauna nila nga i-design. Pero guba na. Usab-usab na lang nila ba? Paano ba ko na? Anang nagtrabaho niya ba? Pagkapagpagpag. Hindi man siya taog. Overlooking kayo. Mo na yung pangita. Lagi? Wow. Overlooking. Sa Leyte. Asa ka na? Leyte? Malaki. Nice. Mama, damo ah! Wow, overlooking. Look at. Talisay. Talisay. See? Oh my God. Sa pawat sa pakay, malakape kayo. Isda. Hindi tayo lang koral ba? Basta ho, tao mo, abot ang dagat na rin.